Magandang araw mga idol. Kung ikaw ay nagpaplanong bumili ng sound system para sa event, concert, simbahan, DJ setup o kahit rental business, malamang narinig mo na ang dalawang terminong ito, line array, speaker at loudspeaker. Pero ano nga ba ang pagkakaiba nila, no? Alin ang mas magandang tunog, alin ang mas malakas ng bass, at alin ang angkop para sa iyong pangangailangan. Sa video na ito mga idol, pag-uusapan natin ang tunog, bass coverage, presyo at tamang gamit ng bawat speaker system upang malaman mo kung alin ang pinakamainam piliin mga idol. Kaya wag kang aalis dahil baka makatulong ito sa sunod mong pagbili ng sound system. Okay, una, ano nga ba ang loudspeaker mga idol? Unahin natin ang loudspeaker, no? Ang loudspeaker ay traditional na uri ng speaker na karaniwang natin nakikita sa mga bahay, paaralan, covered court at maliit na event. Ito ay maaring single cabinet lamang, no, o pair ng speaker na nakalagay sa stand o nakasabit. Isa sa pinaka malaking bentahe ng loudspeaker ay yung pagiging simple nito mga idol, no? Madali itong i-setup, madaling ilipat at mas mura kumpara sa line array system para sa mga birthday party, maliit na seminar, karaoke events, indoor gathering. Kadalasan sapat na isang magandang loudspeaker setup. Gayunpaman, habang lumalaki ang venue, nagiging hamon ng pantay ng pagkakalat ng tunog ng mga idol. Kadalasan mas malakas ang tunog sa harap at humihina naman habang lumalayo yung audience. Okay, ano naman yung line array speaker mga idol? Pag-usapan natin yung line array speaker mga idol. Ang line array ay binubuo ng maraming speaker cabinets na nakaayos ng patayo o nakasabit sa isang hanay mga idol. Ayan, kung nakikita nyo dyan, ganyan itsura nya mga idol, no? Madalas itong makikita sa malalaking concert, festivals, stadium, arenas, professional sound reinforcement system. Ang pangunahing layunin nito, yung line array ay maipamahagi yung tunog na mas pantay sa malawak na lugar. Sa halip isang speaker lamang ang tumutunog, maraming speaker ang nagtutulungan upang maabot ang mas malayong bahagi ng venue. Kumbaga sa likod mga idol, kayang-kaya niya yun abutin. Dahil dito, kahit nasa likuran ng audience, malinaw pa rin ang naririnig nilang musika o boses ng performer. Ito ang dahilan kung bakit line array system ang karaniwang ginagamit sa malalaking live events sa buong mundo. Pagdating naman sa kalidad ng tunog, parehong kayang magbigay ng malinaw na audio, no, ang loudspeaker at line array. Ngunit sa malaking venue, mas may kalamangan ang line array mga idol dahil disenyo nito mas pantay ang distribution ng high frequency at mid frequencies. Mas malinaw ang vocal at instruments kahit na nasa malayong bahagi ng venue yung mga tao, no? Samantalang karaniwan yung loudspeaker setup maaring mawalan ng clarity habang lumalayo o habang nasa sa likod, no? Yung mga tagapakinig. Kung maliit lamang yung venue, maaring hindi na gaano mapansin ang pagkakaiba nito. Ngunit kapag outdoor events, malaking crowd na ang usapan, kitang-kita ang advantage ng line array dito mga idol. Okay, next comparison naman tayo ng bass, no. Isa sa madalas nito tanungin ay kung alin ang mas malakas ang bass. Ang sagot ay nakadepende pa rin sa speaker type lamang, no. Ang bass ay kadalasan nanggagaling sa subwoofer mga idol. So, gayon pa man, sa mga malalaking professional setup, mas madaling palawakin ng bass performance ng line array system. Dahil mas madalas itong sinasamahan ng maraming subwoofer mga idol. Sa maliliit na events, maaaring malakas pa ang mararamdaman ng bass mula sa isang high-powered loudspeaker na may kasamang subwoofer. Kaya pagdating sa bass mga idol, mahalagang tignan ang buong sound system at hindi lamang yung pangunahing speaker, no? So pagdating sa bass ay subwoofer yan mga idol. Hindi yan sa loudspeaker or sa line array. Meron silang konting buga ng bass, no, pero medyo higher frequency kumpara sa subwoofer na lowest frequency talaga yung kaya niya ibuga. Kumbaga yanig. So, separate yung mga idol, yung mga sa concert, separate yan, nilalagyan ng subwoofer, no?
Yun nga lang, mas maraming subwoofer sa mga line array na sound system, no? Okay, ito. Dito naman lumalamang ang line array, no? Ang coverage ay tumutukoy sa lawak ng lugar na naabot at malinaw na tunog. Sa loudspeaker, kadalasan ay limitado ang coverage area. Ayan, kung makikita nyo, sa loudspeaker, yan, no? Pabilog lang siya mga idol, no? Pagdating sa bandang malayo, ay ano na siya, medyo mahina na mga idol, no? Sa kabilang banda naman ay line array ay dinisenyo upang maghatid ng pantay at mas malawak na coverage mga idol. Mas kaunting volume adjustment ang kailangan at mas pare-pareho ang audio experience ng audience mula sa harap hanggang sa likuran. Ito ang dahilan kung bakit ito yung paborito ng mga professional at event organizer ng concert production ng companies, no? Ayan, kung makikita nyo, halos pantay, no? Simula gilid hanggang likod. Pantay siya mga idol. Kung kailangan mo para sa bahay, maliit na events para paaralan o budget-friendly setup, ang loudspeaker ay mahusay na practical na pagpipilian. Ngunit kung target mo ay malalaking crowd, concert, outdoor events at professional grade na sound reinforcement, mas mainam line array system ng dahil superior coverage at mas pantay ang distribution ng tunog. Sa uli, walang iisang speaker na pinakamahusay para sa lahat, no? Ang pinakamagandang piliin ay nakadepende sa laki ng venue, dami ng audience at syempre yung budget mo. Ayun, hanggang dito na lang tayo mga idol. Kung may natutunan kayo sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at subscribe ang channel para sa mas marami pang audio, sound system, mga tips, no? Technology related sa mga video, no? Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo ulit sa sunod na video mga idol.